Good morning, good morning po sa ating lahat. Ang inyong lingkod, DJ Tungsten po muli. Sa ngayon po, atin na naman po tayo sa isang charity. Ito po ay Charity for a Cause. At ito po ay sponsored ng Paragon Elite Charity Philippines Incorporated, baka ba Pangasinan branch. Bali, ang beneficiary po natin ay isang bata na 5 years old. At ang pangalan po niya ay Sarah Jane Adillo. Makikita po nyo dyan sa screen yung pangalan ng bata at ang kanyang picture. Pati na rin po yung diagnosis niya. Siya po yung beneficiary ng ating Charity for a Cause ngayon. So sa ngayon, papunta tayo sa may meet up area para maki-assemble tayo sa KRC, Katana Riders Club. Nandun na po yung mga ibang kasamahan natin. Magkikita-kita po kami doon. At sabay-sabay po kami pupunta sa Binyo. Dito po yan sa may Alcala, Pangasinan. So patnubayan nyo po kami mga bro at mga sis. Stay tuned po muna. Morning, master. Tayo natin yung iba. Sabihin niya is to help the needy. Help natin yung kailangan ng assistance, which is particularly na taon na anak pa pala ng isang kaibigan ko. Ayan si Sarah Jane Adillo. Kaya
Ako, in behalf of my family, sa team ko, Natapos na naman po natin ngayon ang isa sa mga adhikay ng Katana Riders Club ang magbigay ng tulong at mag-assist sa mga charity na katulad ng inatinan natin ngayon. So papauwi na po tayo ngayon. Napakasarap po ng feeling na makatulong. So sana habang malakas ang ating pangangatawan, habang nabubuhay, sana ay mapanatili natin ang pagtulong na ganito, ang mga pag-atindi sa mga charity na ganito. So maraming salamat po sa Charity for a Cause na ito. Kami po ay lubusang nagpapasalamat at nagampanan na naman namin ang isa sa aming mga adhikain.
Shoutout nga pala sa ating Katana Riders Club President na si Master Gahara Suzuki, at sa ating Katana Vice President na si Master Anthony Mejia. Ganoon din po sa ating Katana Riders Club Advisor na si Master Alfie Diso. At maraming salamat din po pala sa pag-sponsor po ng ating knee at elbow cup protection. Ito po ay in-sponsor sa atin, so maraming salamat po Madam Roseline Hiniralaw Alacar sa pagpapahalaga ng aming tuhod at ng aming arm sa pag-sponsor po ng protection na nakasuot sa atin ngayon. So maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat din po pala sa Paragon Elite Charity Philippines Incorporated, lalo na sa Bacaba, Pangasinan Chapter. Maraming salamat din po sa inyo. So mga bro at mga sis, hanggang dito na lang po ang ating video sa araw na ito. Hanggang sa susunod po nating mga video, maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!